Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Unang karanasan. Magandang gabi, Pinuno. Itago niyo na lang ako sa pangalang Roman. Nais ko sanang magbahagi ng aking karanasan sa channel mo. Taong 1987 nangyari ang kaganapang ito. Itong mga panahong ito ay meron na akong asawang itago na lang natin sa pangalang Ann. Hindi ko nababanggitin ang pangalan ng asawa kong yon dahil sa masalimuot ang aming nakaraan. Tama kayo ng hinala, Pinuno. Hindi kami nagtagal ng asawa kong yon dahil sa nangyaring ito. Nakatira kami sa isang liblib na lugar ng Samar. Masaya naman kaming nagsama ni Ann hanggang sa ipinanganak ang aming panganay. Alam nyo, Pinuno, nag-asawa kami ni Ann nang hindi ko kilala ang totoo niyang mga magulang. Pilit naming inintinding magpamilya ang sitwasyon ni Ann dahil baka nga nag-iisa na lamang yon sa buhay. Masaya naman naming naidaraos ang aming kasal hanggang di kalaunay nagbunga ang aming pagmamahalan. Sa 9 na buwang pagdadalang tao ng asawa kong yon, ay ni minsan ay hindi kami nakaranas ng panggagambala ng mga nilalang. Kahit nga 9:00 ng gabi, Pinuno, ay lumalabas pa si Ann upang magpakain sa aming mga alagang baboy. Isang hapon, habang naglilinis ako ng aming bakuran, ay nakita ko tong si Ann na merong kinakausap sa damuhan. Dahan-dahan kong tinitigan ang nilalang nakausap nito hanggang sa makita ko ang itsura ng nilalang na yon. Kilala ang nilalang na yon sa lugar namin bilang umatraka. Kadalasang alaga yun ng aswang na parang sigbin na may halong baboy kung titingnan. Halos malaki lang yon ng konti sa isang matandang daga. Nang masipat ako ng aking asawa, agad namang sumuot ang nilalang na yon sa damuhan. "O mahal, tapos ka na ba?" Tanong sakin ng aking asawa. Nagpatay mali siya lang naman ako noon at nag-aktong normal. "Oo mahal, tara. Pasok na tayo sa bahay." Sagot ko naman dito. Nang makapasok na kami sa bahay, ay pinagtimpla ko nito ng maiinom. Mahilig kasi ako sa kape, Pinuno. Kaya kapag sumasapit ang dapit hapon, ay hindi pwedeng hindi ako nagkakape. Napakasipag at napakabait ng asawa kong yon na halos inaangkin na nito ang lahat ng trabaho sa loob ng bahay kahit buntis siya. Sumapit ang gabi ng kanyang kapanganakan at doon na nga nag-iba ang simoy ng hangin. Pinipilit ko itong pumunta sa ospital o sa mga taong marunong magpaanak, pero tinatanggihan ito. "Wag na mahal, kaya kong paanakin ang sarili ko." Wika nito sa akin habang nanghihina na. Hindi ko na kinulit pa ang asawa ko dahil kita ko naman sa kanyang mga mata na kayang-kaya niyang paanakin ang kanyang sarili. Nagmamasid lang ako noon sa ginagawa niya at naghahanda ng mga gamit kung sakali mang hindi niya kayanin. Sa bawat pagsigaw ng asawa kong yon, ay ang pag-alulong naman ng mga aso sa labas ng bahay namin. Gulat na gulat ako noon, Pinuno, dahil sumasabay ang mga aso sa bawat sigaw ng asawa ko. Matapos yan, ay meron akong naririnig na mga kalabog sa aming bubungan. Hanggang sa lumipas ang ilang minuto at merong kumatok sa aming pintuan. Agad ko namang binuksan yon, Pinuno, at laking gulat ko na lamang nang makita ko ang 4 na taong naroon sa labas ng bahay. "Kami ang pamilya ng iyong asawa. Hayaan mong tulungan namin siya."
Wika ng mga taong yon. Hindi na ako nakaimik noon dahil sa nakakaramdam ako ng kaba. Ayokong papasukin ng mga yon pero hindi ko maintindihan kung bakit hinahayaan ko ang mga ito na pumasok sa aming tahanan. Nang makapasok na yon ay dali-dali nilang pinuntahan ang asawa ko upang tulungan. Maniwala kayo o hindi, matapos lamang ang 20 minuto ay napaanak na nila ang asawa ko. Dahan-dahan akong lumapit sa aking asawa at laking gulat ko na lamang nang makita ko ang isinilang nitong sanggol na merong kasamang isang hayop na kasing laki ng daga. Halos lumuwa na ang kaluluwa ko noon, Pinuno, dahil sa aking takot na nasisilayan. Pero alam niyo ba ang ginawa ng asawa kong yon? Inilagay niya din sa lampi ng hayop na yon, kasama ang aming anak na parabang sa kanya rin ito. Nang makita yon ng mga taong nagsabing kapamilya siya ni Ana, ay lumuhod yon sa hinihigaan ng aking asawa. Napangiti lang naman sa akin ang aking asawa dahil sa tuwa nito nang masilayan ang aming anak. Pero ako, Pinuno, hindi ako nakaramdam ng kasiyahan noong mga oras na yon. Kinaumagahan, laking gulat ko na lamang nang nakakapaglakad na ang aking asawa. Normal yon na parabang hindi siya nanganak. Ang anak naman namin noong mga panahong yon ay inilagay siya sa lamping kulay itim, kasama nung hayop na ipinanganak din niya noong gabi. Gulat na gulat ako noon dahil sa aking mga nasaksihan. Nang lumipas ang mismong gabi ng araw na yon, ay doon na nga kinuha ang aking asawa ng 4 na panauhing tumulong dito. Tandang-tanda ko pa ang sinabi noon sa akin na, "Salamat at minahal mo si Ana. Hayaan mong kami na ang kumupkop sa kanya. Mabuhay kang binata at kung maaari sana, ay kalimutan mo na ang iyong asawa at anak." Wika ng isa sa mga yon pagpasok nito sa aming bahay. Hindi na ako nakaimik noon, Pinuno, dahil sa takot na aking nadarama. Ang asawa ko naman ay hindi na makatingin sa akin nang sa hindi ko maintindihan. Kinakausap ko yun pero hindi na ako nito pinakikinggan. Pag-alis nila ng bahay namin, Pinuno, tanging pagngiti na lamang ang naibato nito sa akin. Halos mamatay na ako sa lungkot noong mga oras na yon dahil sa pangungulila ko sa aking mag-iina. Nung nag-iisa na lamang ako sa aming bahay, ay napagpasyahan kong sunugin na lamang yon upang maibaon ko sa limot ang aking mag-ina. Maraming usap-usapan noon sa aming lugar na isang aswang ang aking asawa. Hindi ko naman yun pinagtuunan ng pansin, gawa ng mahal ko ang asawa kong yon. Maaaring mga mapanirang tao lamang ang nagkakalat ng balitang yon upang tuluyang kaming maghiwalay ni Ana. Alam ninyo, Pinuno, kahit napakarami ko nang naranasan na kakaiba noong kasama ko si Ana, ay pilit kong iniintindi yun dahil sa mga masaya naming alaala. Hanggang ngayong kasalukuyang panahon ay hindi ko na nagawang umibig pa ng iba. Kahit anong pilit kong kalimutan ng mag-ina kong iyon, ay hindi pa rin mawaglit sa aking isipan ang mga ito. Ikalawang karanasan. Hay, Pinuno, itago mo na lang ako sa pangalang Joel. Nais ko sanang ibahagi ang karanasan ko sa channel mo. Naganap ang pangyayaring ito sa lugar ng Capiz. Kung hindi ako nagkakamali, taong 1997 ito, Pinuno. Itong mga panahong ito,
Kasalukuyang kaming namumuhay sa San Jose. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong barangay namin dahil magpahanggang sa ngayon ay buhay pa rin ang pamilyang aswang na aking nakita. Naganap ito noong araw ng Biyernes ng Oktubre. Nagdadalang tao ang misis ko noon ng aming pangatlong anak na lalaki. Sa unang 2 buwan ng pagbubuntis nito, ay nakakaramdam na kami ng mga nagmamasid sa paligid. Hindi naman namin yun nakikita pero ramdam naming meron talagang kakaiba pagsapit ng gabi. Sumapit ang mismong gabi ng araw na yon at normal naman ang ganap sa aming bahay. Pinagpapaluko ang panganay kong anak, gawa ng kinalat nito ang bigas sa lupa. Aksidenteng nakalat yon, pinuno, pero kailangan ko itong disiplinahin upang hindi na maulit ang ganoong pangyayari. Pagsapit ng tulugan, ay agad naman akong nakatulog dahil sa pagod. Lumipas ang 2 oras ng mahimbing kong pagtulog, ay bigla akong naalimpungatan. Nakaramdam kasi ako ng napakabigat sa aking dibdib na para bang merong dumadagan sa akin. Pagmulat ng aking mga mata, ay agad ko namang tinapik ang aking asawa dahil sa aking mga narinig. Animoy isang wakwak ang lumapit sa aming bahay noong mismong oras na yun. Napakahina ng tinig nito na para bang napakalayo sa amin. Nang magising ang aking asawa, ay agad naman itong nagtanong sa akin ng, "Ano ka ba naman, Noy? Gabing-gabi ay nanggigising ka?" Iritang wika nito sa akin. "Shh! Tahimik, Ming. Pakinggan mo ang nasa labas ng ating bahay." Bulong na sagot ko naman dito. Nang marinig ito ng misis ko, agad naman itong nakiramdam sa paligid. Doon niya napagtantong merong bumisitang aswang sa aming bahay. Yun ang unang pagkakataon na dinalaw kami ng aswang. Marami naman kaming pangontra sa paligid, kaya nakakapagtakang nakalapit ito. Dahil sa hindi pa rin tumitigil ang paghuni nun, ay wala na akong naisip na ibang paraan upang mapaalis ito. Sa isip ko noon na hindi yun lulubay sa bahay namin hanggat hindi ito nakakaramdam ng takot. Ang ginawa ko noon ay agad akong lumabas ng aming kwarto upang kunin ang aming bolo. Pinatalim ko ito, pinuno ng pinatalim, upang malaman ng aswang na yon na hindi ako natatakot sa kanya. "Sige! Lumapit kang animal ka! Lapit lang! Pag natapos ako rito, hahabulin kita! Kilala kita! Kapag nakita kita dito bukas, puputulang kita ng paa!" Pananakot ko rito habang nagpapatalim ako ng aming bolo. Ilang minuto lang ang lumipas, ay biglang lumakas ang paghuni ng wakwak. Hindi na ako nagpatuloy sa pagpapatalas ng aming bolo dahil alam kong nasa malayong lugar na ito. Matapos ang mga pangyayaring yan, agad din naman akong bumalik sa aking asawa upang matulog. Kinaumagahan, habang papaalis ako ng bahay upang magtrabaho sa bukid, ay bigla kong nasipat si Apolonio na dumaraan sa aming bakuran. Isipin ninyo, pinuno, bakit doon niya naisipang dumaan sa bakuran namin? Katabi lang naman ito ng kalsada. Dahil sa sobrang kuryosidad ko noon, ay napatanong ako sa kanya. "Hoy, Apolonio! Bakit ka dumadaan sa bakuran namin, ha? Hindi mo ba alam na illegal yung ginagawa mo?" Galit na wika ko rito. Kaya naman gano'n ang bungad kong tanong sa kanya, pinuno, dahil sa maraming bali-balitang kumakalat ukol sa tunay na pagkatao ng taong yon. Meron naman itong pamilya,
pero sigurado kong lahat sila ay mga aswang. Tumaraan lang naman eh. Ikaw masyadong mainitin niyang ulo mo. Pilosopong sagot nito sa akin. Dahil sa mga sinabi nito, Pinuno, ay hindi na ako nakapagtimpi ng aking galit. Agad-agad akong lumabas ng aming bahay at tinungo ko ang kinaroroonan nito. Sinasabihan ka lang na bawal dito dumaan ah. Ngayon ka lang dumaan dito eh. Akala mo hindi ko alam. Demonyo ka. Ayusin mo yung pananalita mo dahil baka tanggalin ko yung panga mo. Paninindak ko dito. Halos manginig-nginig na ako noon, Pinuno, dahil sa sobrang galit ko sa taong yon. Ayaw na ayaw ko kasing iniinsulto ko dahil pakiramdam ko ay nakakabawas yon ng pagkalalaki. Nang papasagot na ito sa akin, ay bigla kong napansing pangiti-ngiti pa ito. Magsasalita na sana yon nang bigla ko itong sinapak at inundaya ng suntok sa kanyang tiyan. Meron bang nakakatawa, demonyo ka? Ano? Tumayo ka dyan! Put! Ka? Kagabi ka pa! Wika ko habang nag-aamba pa ako ng suntok. Noy! Tama na yan! Nakakahiya o, pinagtitinginan na kayo. Nang marinig ko ang asawa ko, ay doon ako nahimasmasan sa aking ginawa. Pagtingin ko sa paligid, ay doon ko nakita ang mga usiserong kababaryo namin. Matapos ang mga pangyayaring yon, Pinuno, ay pinili ko na lamang na tumungo na sa bundok. Kinahapunan habang papauwi ako, ay biglang inabangan ako nito sa daan. Magbabandang 6:00 na yon, Pinuno. Nang magsalubong ang aming paningin, ay tinitigan ko ito ng napakasama. Walang sabi-sabi ay agad kong binunot sa aking tagiliran ang aking dalang bolo. Hindi na ako nagdalawang isip noong lumapit sa kanya dahil sa sobrang galit ko. Kasabay ng paglapit ko kay Apolonio ay ang pagsangsang naman ng amoy nito. Doon ko na tuluyang napagtanto na totoo nga ang sabi-sabi sa taong yon. Paglapit ko dito, doon ko nasipat ng malapitan ang namumula nitong mga mata. Umiikot din ang paningin ko noon, pero hindi yun sapat upang maisuka ko ang aking mga kinain. Sabi-sabi kasi sa amin noon, Pinuno, na kapag nagkatinginan kayo sa mata ng aswang, ay kahit na anong mangyari ay huwag mong isuka ang iyong kinain. Dahil sa oras na maisuka mo ito, ay tiyak na ang panghihina ng buo mong katawan. Ang buong akala ng aswang na yon ay hindi ako nakahanda sa kanyang pagdating. Medyo napapaisip na kasi ako noon bago ko umalis sa aming bahay na merong hindi magandang gagawin ang aking nakaalitan. Kaya ang ginawa ko lang naman noon ay nagdala ko ng 3 kalamansi at 1 barya. Paglapit ko dito ay idinikit ko sa kanya ang 2 bilog na kalamansi at inilagay ko ang barya sa kanyang bulsa. Dahil sa ginawa ko sa aswang na yon, ay nagsisisigaw ito at nagtatatakbo sa loob ng talahiban. Sumpa kasi yun at marka ng tao sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa na merong alam na aral ang kanilang binabangga. Habang tumatakbo ang aswang na yon, ay nagbitaw ako ng sumpa na kapag tinangka niya pang lumapit sa aming bahay, ay paparalisahin ko ang buo niyang katawan. Pagka-uwi ko, Pinuno, ay sinalubong naman ako ng aking nag-aalalang asawa. Magmula nang malagyan ko ang aswang na yon ng sumpa, ay hindi na nito nagawa pang makapagpalit ng damit. Hindi ko na din ito nakitang lumapit sa aming pamamahay kahit naroon lamang sa malapit ang kanilang bahay.
Hanggang sa lumipas ang buwan at taon, ay biglang naging isang baliw sa aming lugar, si Apolonio. Walang nakapagsabi kung bakit yun naging baliw. Pero kahit baliw na ito, ay hindi pa rin ito nadadapo sa aming tahanan. Magpahanggang sa ngayon ay patuloy pa ring naninirahan ang mag-anak na yun dito sa amin. Lumipat na ito sa daanan ng gubat, kasama ang nabaliw na si Apolonio. Okay, shoutout ko muna yung mga nag-comment sa pinned comment ko. Andyan sina Aya Flores, Carlo Veroy, Ada Joyce Guadalupe, Carl Joseph, John Paul Tutay, Roselyn Arante, Charles Angelo Tito, Krisa Faith Mirasol, Edward Imperial, Alkien Mañozo, John Paul Dicoy, Herman Shoson, Arnie Roperos TV, Sante The Barley Authority, Elaine Almira, Vingelin 28 YT Gaming, Mariel Ariola, Ronald Ebuenga, Lilith Barcenilia Peñeda, Andy Boy CM, Ruby Joy Vlog, Mr. Cesporinas, Beltran Dalen Jr., Ana Villanueva, Nonelin Tindoy, D. Calvendra, John Reniel Zacate, Archie Divino, Monelin Balansag, Edlin Fajardo, Rafael Rodriguez, Janine Joy Magno, Kent Daryl Ong, Aris Sain, The Mind Gamer, Balsamador ng Madrigal, Nimea Brogarolas, Jolina Dimzon, Carl Karanay, Amor Amban, Bea Ada, Aris Sain, Rax Torquato, Joan Camayra, Pangging 77, Zian James, Emeline Francisco, Simple Jim, Lealyn Corpus, Luz Elbago, at kay Gino Ochave. Ayan, kaya marami akong sinashoutout kasi yung mga paparating nating uploads baka walang shoutout. Kumbaga, dire-diretso ko lang siyang ilalapag. Para lang updated kayo tsaka para makabawi ako sa mga utang kong shoutouts sa inyo. Kaya yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.